This portion is brought to you by Lactrazine Tablet, a broad-spectrum antibacterial. Magandang umaga mga ka-agri! Welcome to Happy Pets 101. Kennel cough ang pag-uusapan natin today. Ito po ay isang uri ng respiratory tract infection na tumatama sa inyong mga alagang aso. Ngunit ito po ay maiiwasan at masusolusyonan. Kaya naman dito sa Animal Station, makakasama po natin si Dr. Elaine Miguel upang ipaliwanag sa atin kung paano maiiwasan at masusolusyonan ang kennel cough. Just as human cold can cause by many different viruses, kennel cough itself have many different causes. One of the culprits is the bacteria called Bordetella bronchoseptica. That is why kennel cough is called Bordetella. Ang ating mga alaga ay maaaring makuha ang kennel cough kapag sila ay nakalanghap ng hangin na infected nito. Ang mga simptomas na maaari nating makita sa ating mga alaga na mayroong kennel cough ay ang pagbahing, pag-ubo na may kasamang halak, sipon, at pagmumuta. Kapag nakita nyo na ang mga simptomas na ito sa inyong alaga, kailangan nyo nang ihiwalay ito sa mga healthy dogs sapagkat ang kennel cough ay nakakahawa. For the treatment, kailangan niyong kumonsulta kaagad sa pinakamalapit na veterinary clinic. Maaaring maiwasan ng kennel cough sa pamamagitan ng pagbabakuna depende sa rekomendasyon ng inyong veterinaryo. Ang kennel cough ay maaaring masolusyonan sa paggamit ng Lactrazine Tablet. Ito po ay trimethoprim sulfa na bukod sa respiratory tract infection, ito rin po ay mabisang ginagamit sa urinary and gastrointestinal tract infection. Ito po si Doc Angela ng Happy Pets 101. Agri TV, hayop ang galing! This portion was brought to you by Lactrazine Tablet, a broad-spectrum antibacterial.